Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikipagtuos, pansin na pansin niya ang panghihina ng dalawa. Yung ikalimang opisyal, wala na halos maibalik na atake niya dahil sa dahan-dahang panghihina ng abilidad nito. Ang kakambal naman ito, naghahabol na rin buhat sa walang patid nitong pagtulong sa kapatid nitong paulit-ulit na nasusugatan. Dahil sa pangyayari, mas lalo namang nakaramdam ng matinding pagmamalabis si Leonor na durugin ang mga ito. Hindi naglaon nang mapansin naman niyang naghihintay na lamang ng kamatayan ang dalawang opisyal. Bahagya naman siyang tumigil sa harapan ng mga ito, bit-bit ang kanyang sundang. Dahil kaibigan ko kayo, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na masilayan ang ikalawang anyo ng aking sandata. Matagal nyo na itong tinatanong sa akin, di ba? Ngayon, malalaman nyo na ang tunay na anyo nito. Masayang wika ni Leonor sa dalawa. Nang marinig naman ng ikalima ang kanyang sinabi, agad naman yung napangisi na parabang natutuwa rin ito sa naisip niyang plano. Inilahad din ito sa kanya. Magiging sulit ang kamatayan nila kung yon ang gagawin niya. Dahil sa sinabi nito, nagdulot naman yon ng matinding takot at pangamba para sa mga tauhan itong nagmamasid sa duelo nila. Gayunpaman, kahit alam ng opisyalis na panghihinaan na ng loob ang kanyang mga kasama, buhat sa sinabi niya, hindi niya na yun iniisip pa. Sa mga oras kasing yan, inaasahan niyang yun na ang kahahantungan ng kanilang mga buhay. Mas pinili rin niyang wag yung paasahin sa wala upang hindi yun magkaroon ng pagsisisi at galit laban sa kanila. Matapos naman itong mailahad ang ganoong bagay, malaking porsyento sa mga kasamahan nito ang piniling lumayo na sa lugar. Yung iba habang tumatakbo, panay pa ang pagsisigawan na parabang ito na lamang ang kanilang paraan upang kaawaan sila ni Leonor. Dahil sa ginawa ng mga ito, di naman niya ito gaanong pinansin sa kadahilanang ang mga barawan na nasa ilalim ng kanyang pamamahala ay kasalukuyan na ring naghihintay sa mga hangganan. Naniniwala siyang walang takas ang mga ito, lalo na't bukod sa sinauna yung mga aswang, nagtataglay din yun ng hindi masukat na kakayahan. Makalipas pa ang ilang minuto, iilang mga manlalason at aswang na lamang ang natira sa sityo. Bilang na bilang yon ang kanyang mga kamay, kung kaya't hindi niya maiwasang ibaling sa mga ito ang kanyang paningin. Ani pa niya, mapapalad ang mga naiwan sapagkat yon ang makakakita ng tunay na anyo ng kanyang sandata. Dagdag pa ni Leonor na, sa puntong masilayan nila ito, sapat na yung dahilan para lisanin nila ang mundong ibabaw. Matapos naman itong mailahad ni Leonor, mula dulo ng talim ng kanyang armas, inilapat niya ang kanyang hintuturo patungo sa hangganan nito malapit sa hawakan. Pagsambit niya ng mga karagdagang engkantasyon, agad naman niya itong itinarak sa lupa, dahilan para umahon ang mga simbolong nilikha ng mga kalansay na binabalot ng matinding dugo. Mabilis na kumalat ang mga bagay na yan, habang detalyadong inuukit ang isang simbolong pinapagitnaan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, pag sa katuparan naman ito ng mga nilalang na kanyang tinawag, agad naman yung naglaho, kasabay ng pagyuko ni Leonor habang nag-uusal. Sa katagalan, may mga tinig na sumasabay sa mga engkantasyon nito, kalakip ng paglakas ng simoy ng hangin. Maya-maya pa, nanumbalik ang katahimikan sa paligid. Dahan-dahan na rin niyang iniangat ang ulo niya, kung saan agaran namang nakita ng kambal ang mga mata niyang nagliliwanag
na parabang mga araw. Pagtayo naman niya sa kanyang kinaroroonan, umahon mula sa ilalim ng lupa ang 9 na mandirigmang kalansay na. Nakasuot yon ng mga baluti, tapos bawat isa sa mga ito may hawak-hawak na mga sibat. Pagliwanag naman ng mata ng mga nilalang na yon, dahan-dahan naman yung lumalapit habang ibinababa ang talim ng kanilang mga armas. Paglapat naman ng dulo ng sibat sa kanyang tagiliran, bigla namang binalot ng matinding sabulag ang buong paligid, kalakip ng mabilis na pagpalit anyo ni Leonor. Hindi naglaon nang manumbalik na ang paningin ng 2 opisyalis. Sa tulong ng kanilang mga diwang hiwaga, nakita nila ang totoo niyang anyo. Paglalarawan ng mga ito sa wangis ni Leonor, may malapad yung pakpak na parang sa uwak, kung saan ang mga dulo nito merong mga nakabaong mga talim ng sibat. Ang kanyang 2 paa may nakataling mga kadena, tapos yung katawan naman niya may nakadikit na isang malaking tanikala. Humaba at pumuti rin ang kanyang buhok, tapos yung hubog ng kanyang katawan nag-iba. Mula siko hanggang kamay, nagkulay itim na, kung saan ang bawat daliri niya meron ding maliliit na kadena. Ang kanang kamay naman niya na ginagamit niya pang hawak sa espada, kapansin-pansin ng mga balahibong nagliliwanag. Kakaiba rin ang wangis nito, gawa ng parang sa halimaw ang kamay na yon. Maliban sa mga ganoong bagay, may mga nakaluklok ring mga mata sa magkabilang balikat ni Leonor. Nakausli na rin sa kanyang balat ang lahat ng kanyang mutya, dahilan para ikasindak ito ng husto ng 2 dating opisyal ni Ermetanyong Rubio. Matapos naman nilang masilayan ang kanyang totoong anyo, kahit alam ng mga itong wala na silang paraan para manalo, alang-alang sa kanilang paninindigan, hindi nila piniling tumakbo. Walang sabi-sabi, agad naman yung sumugod na siyang naging sanhi upang mapangiti lang naman siya. Bago pa man makalapit ang mga ito sa kanya, gumawa siya ng simbolo sa ere sa pamamagitan ng espada na siya namang ginawa niyang isang malakas na atake. Dahil sumasabay sa hangin ng ataking yon, hindi na napansin ng 2 ang pinsala sa kanilang mga katawan. Nagulat na lamang ang mga ito nang bigla yung mapaluhod habang bumabalik sa mga orihinal nilang anyo. Unti-unti na rin silang sumusuka ng dugo, kasabay ng panlalabo ng kanilang mga paningin. Maya-maya pa, napansin na rin nila ang paglapit sa kanila ni Leonor habang kampanting nakatitig. Ang mga naiwan namang mga aswang at manlalason, hindi na rin nakapalagpa sa pagsalakay ng hindi mabilang na mga barawan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, alinsunod sa kanyang utos na ibinigay sa mga tauhan niya, wala na siyang nakitang bangkay sa paligid. Napakalinis na rin ang lugar na yon, na parabang wala man lang nangyaring karumal-dumal. Hindi naglaon, nang wala na siyang makitang gagawin sa sityo, agad naman siyang bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Nagsimula na rin siyang maglakad pabalik upang maghintay ng mga susunod na ulat ukol sa natitirang mga opisyal ni Ermetanyong Rubio. Base sa kanyang mga nasagap, 3 pa lamang sa mga ito ang pumanaw. May 6 pa siyang pinoproblema, kaya yung mga tagapagmasid niya halos wala na ring pahinga. Ang pangunahing punteriya rin noon ni Leonor ay yung 2 opisyal na naghahari sa mga dimensyon. Nais niyang kalabanin ito nang hindi gumagamit ng pangontra upang masukat din niya ang kanyang bagong abilidad. Sa paglipas pa ng mga araw ng kanyang pananahimik, samut-saring ulat na ang kanyang natatanggap.
Sa katagalan ng kanyang paghihintay, nalaman niyang nagtatago sa isang liblib na lugar sa Putyaw ang ika-4 sa mga opisyal. Nang malaman naman niya ang balitang may kaugnayan ukol dito, di naman niya maiwasang magkaroon ng interes na puntahan ito. Noon pa man kasi, humahanga na siya sa antingerong yon dahil sa karunungan at likas nitong kahusayan pagdating sa pag-aaral ng mga nilalang. Alam niya ring malakas ang taglay nitong abilidad, kaya na may nagpasya siyang dayuhin ito. Pagkabigay naman niya ng utos sa mga barawan, agad naman siyang nagtalaga ng sapat na araw para makapaghanda. Hindi niya kasi pwedeng iwan ng basta-basta ang kanyang pamilya, lalo na kung limitado lamang ng 1 buwan ang pagkaing kanyang inimbak. Ang nais niya kasing mangyari noon, mailayo ang mga ito sa baryo dahil na rin sa dami ng kanyang mga kaaway. Nasabihan naman niya ang kanyang ama ukol dito. Yun nga lang, hindi niya hawak ang kaisipan ng mga kapatid niya. Madalas din kasi yung tumakas ng hindi nagpapaalam na siya namang pangunahin niyang ipinag-aalala. Upang mawala na yon ng interes na umalis sa kanyang tahanan, ginawa niya ang mga bagay na nakahiligan nitong paglaruan. Ikinatuwa naman yon ng kanyang mga kapatid, kaya naman ito na mismong nangako sa kanya na hindi na yon aalis sa pamamahay niya nang hindi alam ng kanilang mga magulang. Matapos naman niya itong malaman, itinuon naman niya ang kanyang atensyon sa pagbibigay ng angkop na pataba sa mga tanim. Binauna niya rin ito ng karampatang usal upang mas mapabilis ang paglaki ng mga ito. Sa pagsapit naman ng araw na kanyang itinakda, di pa man pumapatak ang 6:00 ng umaga, minabuti naman niyang magpaalam sa kanyang ama. Lahat ng kanyang gagawin at lugar na pupuntahan ay inilahad niya rito para naman kung sakaling may mangyari sa kanyang masama, alam nito kung saan pupunta. Dagdag pa niya na, kung sakali mang hindi siya makauwi sa loob ng 2 linggo, huwag silang mag-alala. Iniwasan din nilang magpadalos-dalos na sunduin siya dahil sa panganib na maaari nilang makaharap sa lugar na kanyang inilahad. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, di naman ito maiwasang magbigay ng payo ukol sa mga bagay na ginagawa niya. Ayon dito, nakikipaglaro siya sa apoy, kaya wag din siya sanang magugulat kung sakali mang masunod siya. Di kasi malabong mapahamak itong si Leonor, gawa ng yung mga nilalang na kinakaharap niya, alam ng kanyang ama na hindi pangkaraniwan. Sa katunayan, nagtanong-tanong na rin yon sa kanilang mga kadugo kung kaya't nalaman nito na totoo pala ang lahat ng bagay na kanyang sinasabi. Nabanggit din ito ang tungkol kay Tandang Gregorio na dumalaw pa umano sa tahanan nito para lamang magbigay babala. Nangako rin ng matandang yon na babalik 2 buwan matapos itong bumisita. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, agad naman niyang inilahad na kung sakali mang dumating na wala sa plano si Tandang Gregorio, gumawa yun ng paraan para mapanatili yon sa kanyang pamamahay hanggang sa siya ay makabalik sa kanila. Maraming bagay kasi siyang itatanong doon ukol sa kanilang pamilya. Dagdag pa niya na, importanteng malaman niya ang lahat dahil sa kasaysayang kanyang nalaman sa loob ng halos ilang taon niyang pagtahak sa larangan ng kanilang mga ninuno. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman tumutol ang kanyang ama. Sa halip, sumang-ayon lang yon sa usapin nila upang hindi na yon humaba pa. Nang makumpirma naman ito ni Leonor, di na rin siya nagtagal sa kanilang pamamahay. Bago pa man magising ang kanyang mga kapatid, nakaalis na siya sa kanilang lugar. Sa pagbaybay naman niya ng daan patungong Putyaw, naging maayos naman ang lahat. Wala siyang naranasang anumang aberya
dahil na rin sa tulong ng mga barawan. Bago pa man kasi niya madaanan ng isang lugar, nakamasid na doon ang mga nilalang upang malaman nila kung ligtas ba doon o may nakakubling panganib. Sa oras na may makita rin silang hindi kaaya-aya, agad nila itong ipinagbibigay alam kay Leonor. Dahil sa ganoong taktika ng kanyang mga tauhan, lahat ng mga nangyayari sa paligid, meron siyang ideya. Sa pagdating naman niya sa bayan ng Daraga, nasipat niya ang mga tao sa merkado na abalang-abala sa pagtitinda ng kanilang mga kalakal. Upang hindi naman maistorbo ng mga ito ang kanyang paglalakbay, dumaan naman siya sa parte ng lugar kung saan malimit lang ang may dumadaang tao. Habang binabagtas niya ang daan, bahagya naman siyang natigilan nang may tumawag sa kanyang grupo ng mga lasenggo. Sa estado ng mga ito, gabi pa yon umiinom, kaya parang wala na yon sa kanilang mga wisyo. Papalagpasin niya sana ang kapangasan ng mga ito, pero nang akmang palalakarin na niya ang kanyang kabayo, bigla naman yung hinawakan ng isa sa mga lasing na lalaki. Habang pinipigilan nito ang kanyang sasakyan, galit na galit naman siya nitong pinababa na para bang meron siya roong atraso. Noong una, nakiusap pa siya pero wala talaga. Sa mga oras kasing yun, ang gusto lang nito ang nais nitong masunod. Dahil dito, napilitan namang bumaba itong si Leonor, sabay matapang na humarap sa kinaroroonan nito. Pagtitigan naman nilang dalawa, panay naman ang pagbubulyaw nito sa kanya ng mga salita na parabang kapatid lang siya nito. Sa pilitan din itong dinudukot ang kanyang mga bulsa, nakalaunan na may pinigilan na niya. Paghawak naman niya sa kamay nito, agad naman niya yung tinapik papalayo, sabay wika doon ng, "Magdahan-dahan ka sa ginagawa mo. Baki ka pahamak mo yan. Kanina pa ako nagtitimpi sa'yo. Umalis ka na." "Anong nagtitimpi? Sapakin pa kita eh. Yabang-yabang mo. Tayo ka lang naman dito. Di mo ba alam? Lahat ng dumaraan dito nagbibigay ng lagay sa amin. Ngayon, nasaan ang lagay mo? Ha?" Galit na sagot naman ng lasinggero. Nang marinig naman ni Leonor ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang dinadakot ang isang uri ng uod sa kanyang bulsa. Kulay itim ang uod na yon, tapos gahibla lang ng buhok ang lalaki. Kung titingnan rin nyo ng malapitan, makikita mo ang isang matalas na sungay sa ulo nito na kalimitan naman itong ginagamit para pasukin ang laman ng kanyang biktima. Paghawak naman niya sa mga insektong yan, dali-dali naman niya itong inilagay sa palad ng lasenggo kung saan bago pa man niya masilayan ng mga ito, bumao na yon sa kanyang laman nang hindi niya napapansin. Matapos naman itong maipasok ni Leonor sa katawan nito, nagpumilit pa yung magreklamo sa kanya pero segundo lang noon ang dumaan nang maramdaman ito ang panginginig ng kanyang tuhod. Pagbagsak naman ito sa harapan niya, buong puwersa naman yung tumayo pero yung mga tuhod nito parang patay na. Pagsilay naman ng iba pa nitong mga kasama sa nangyari, agad naman yung lumapit para yon ay tulungan. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, sino man ang nakahawak sa taong yon, dadanas din ng kapalarang naghihintay dito. Pagsilay ni Leonor na lahat ng kaibigan nito humawak sa katawan ng lasenggo, minabuti naman niyang umalis na. Ayon sa kanya, mabilis ang epekto ng mga uod, kaya sa loob lamang ng ilang minuto makakaramdam na yon ng kakaiba sa kanilang katawan. Patuloy ding kakalat ang mga uod sa sinumang taong hahawak sa katawan ng mga biktima nito. Matitigil lamang ang ganoong epidemya sa sandaling namatay ang biktima. Kusa rin kasi yung mamamatay
dahil sa kawalan ng hangin na dumadaloy sa mga laman. Kaya din ito ang ginamit na pamarusa ni Leonor sa mga lasenggo ay dahil alam niyang hindi yon tutulungan ng mga ito. Base rin sa itsura ng mga ito, marami na yung nagagawang kasalanan sa kanilang lugar. Ayon pa sa kanya, maaaring maliit lang ang mga uod na yon, pero isa itong insekto na nagbibigay ng matinding pasakit sa isang tao. Sa loob lamang ng ilang minutong nasa laman yon ng isang nilalang, magsisimula yung kumain hanggang sa makagawa yun ng isang maliit na daan patungo sa sistema ng biktima. Mula roon, wawasakin na nito ang bituka, papuntang atay, bato, hanggang sa mapinsala na rin ito ang kaliwang baga ng kalunos-lunos na tao. Kapag nagdideliryo na ang biktima nito, magsisimula na rin yung gumawa ng daan patungo sa utak. Tandaan nyo, isang uod pa lang yan. Paano pa kaya kung 5 o mahigit dito ang pumasok sa laman? Dagdag pa ni Leonor na nakadepende sa iuutos ng nagmamay-ari sa uod kung ano nais nitong ipagawa rito. Lahat kasi ng parte ng tao, kayang-kaya nitong pinsalain, maging ang mga buto nito. Mariin din niyang inilahad na halos lahat ng abilidad ng mga mangkukulam kayang-kayang gawin ng uod na yon. Ang mas nakakamangha pa sa abilidad nito ay yung hindi yun kayang mahanap o mapigilan ng isang pangkaraniwang albularyo. Pero syempre, ibang usapan na kung dibino o babaylan ang makakaharap nito. Sama nyo na yung higlikas. Madali rin kasing mamatay ang uod na yon, buhat sa marupok nitong katawan. Ani pa ni Leonor, mahirap din yung makuha, kaya bilang lamang ang mga taong nag-aalaga nito. Mapanganib din yon sa may mga kakarampot na kaalaman, gawa ng hindi tumitingin ng mga uod ng mga maestrong mahihina. Ang tanging sinusunod lamang nila ay ang mga antingerong may hindi pangkaraniwang kakayahan. Sa loob ng ilang oras na pagbaybay ng daan, nasisiguro naman niyang patay na ang mga taong nandiskita sa kanya. Upang mapanatag naman ang kanyang loob, hindi na rin niya yun inisip pa, gawa ng wala naman siyang dapat pagsisihan sa nangyari sa mga ito. Pagsapit naman ng gabi noong araw, abot tanaw na ni Leonor ang lugar ng Putyaw. Habang papalapit siya roon, may mga magsasaka na siyang nakakasalubong na papauwi na. Bawat isa sa mga ito may hinahon niyang tinatanong ukol sa taong nagngangalang Teryo. Yun kasi ang pangalan ng ika-4 na opisyal ni Ermetanyong Rubio, kung kaya't inaasahan naman niyang hindi nito binago ang pagkakakilanlan nito. Subalit sa kasamaang palad, marami na siya noong napagtanungan pero wala pa ring nakapagturo sa kanya. Bawat isa sa mga taong yan, walang kaide-ideya kung sino ang tinutukoy niya. Hindi naglaon. Pagdating naman niya sa sentro ng baryo, agad naman siyang naghanap ng angkop na lugar na maaari niyang mapagpahingahan saglit. Di rin kasi birong layo ng kanyang nilakbay para lamang makapunta sa lugar na yon. Nga pala, napakalayo pa ng itsura noon ng Putyaw ayon sa kanya. Bukod sa baku-baku pa doon ng mga kalsada, hindi rin gaanong marami ang mga bahay-bahay. Wala rin doong kuryente at literal na liblib pa talaga ito. Gayunpaman kahit papaano, payak at tahimik ang pamumuhay doon ng mga tao. Lahat din ng mga taga rito, likas na magkakakilala, kaya nung mapansin ng mga ito ang pagtambay niya sa gilid ng daan, may mangilan-ngilang lumapit sa kanya upang mag-abot ng tulong. Nang masipat naman ni Leonor ang mga taong yon, minabuti naman niyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Habang tinatanong naman siya ng mga ito, panay naman ang kanyang pagngiti
at ipinakita niya sa mga taong yon na wala siyang balak na masama upang hindi yon gaanong mag-alala sa kaligtasan nila. Dagdag pa niya na magpapalipas lamang siya roon ng gabi dahil malayo-layo pa ang pupuntahan niya. Pagkaalam naman ng mga ito sa kanyang plano, may mangilan-ngilan doong nagbukas sa kanya ng tahanan. Bagaman ikinatuwa ni Leonor ang pagpapatuloy ng mga ito sa kanya, minarapat niyang yon ay tanggihan. Hindi niya kasi noon masikmura na tanggapin ang iniaalok ng mga tao sa kabila ng pagsisinungaling niya. Dahil sa kanyang naging pagtanggi, wala namang nagawa ang mga ito, kundi hayaan siya sa labas. Bago rin yun magsibalik sa kanilang mga tahanan, mariin siya nitong inabisuhan ukol sa mga panganib na gumagala sa kalaliman ng gabi. Ayon sa mga ito na, talamak ang mga aswang sa lugar nila, kaya kung sakali mang makaramdam at makakita siya ng isa, huwag siyang mahihiyang kumatok sa tahanan ng mga ito. Anumang oras basta kailangan niya ng tulong, bubuksan nila ang kanilang mga pamamahay. Nang marinig naman ni Leonor ang babala ng mga ito, muli na naman siyang nagpasalamat. Pero sa isip-isip niya, hindi na yon kailangan dahil alam naman niya ang kanyang ginagawa. Alam rin niyang may hinang aswang lang ang tinutukoy ng mga ito dahil kung nagkataong mga lahi yon ng malalakas na aswang, paniguradong hindi na yon mabubuhay pa para makapagbahagi ng ganoong kwento. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad namang bumalik sa mga pamamahay nito ang mga taga-baryo. Siya naman noon, minabuting humanap na ng lugar na mapagpapalipasan ng gabi. Ilang oras pa ang dumaan, tahimik na ang buong paligid. Maliban sa tunog ng mga insekto at mga hayop na napapadpad malapit sa kanya, wala na rin siyang napapansing kakaiba. Akala noon ni Leonor, magiging matiwasay ang kanyang gabi pero di pa man sumasapit ang 11:00, nakasilay siya ng isang malaking banog na paikot-ikot sa puno kung saan siya naroon. Bali nakahiga siya sa ilalim nito, kaya madali niya noong napansin ang mga nilalang sa itaas. Pagsilay naman niya sa banog, di naman niya maiwasang mapangiti. Gawa ng sa unang tingin niya rito, alam niyang aswang ito. Inaasahan rin niya ang pangkaraniwang nilalang na yon at maaaring kaya ito nagpaparamdam sa kanya ay dahil sa hindi nito napapansin ang mga mutya niyang binabaan niya ng presensya. Kalimitan niya kasi yung ginagawa upang makibagay sa mga taong naninirahan sa lugar kung saan siya napapadpad. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, napansin naman niyang dahan-dahang bumaba ang banog. Hindi naglaon, bigla naman siya noong napaupo nang masipat niya itong lumapag sa damuhan, di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumayo sa kinahihigaan niya, sabay silay dito. Dahil na rin sa kanyang matalas na paningin, madali niyang nasilayan ang mga nilalang na yan na kasalukuyang nagpapalit anyo bilang tao. Maya-maya pa, nagsimula na rin yung maglakad papalapit sa kanya na parabang walang nangyari. Pagsilay naman ni Leonor sa ginawa nito, dali-dali naman niyang tinago ang kanyang espada at iilan sa kanyang mga agimat na inilagay niya sa paligid niya. Matapos niya itong gawin, bumalik siya sa pagkakahiga na parabang wala man lang napansin. Habang ginagawa niya ito, di naman niya mapigilan ang kanyang sarili na matuwa sa kanyang ginagawa. Alam niya kasing maya-maya lang, iiyak ang nilalang na yon sa kanyang harapan. Okay,
Pasensya na kayo medyo late tayo ngayon. Late na late as in, 2 a.m. na. 2 a.m. ko na siya natapos, tapos siguro malalapag to mga 2:15. Pasensya na kayo, medyo marami lang tayong ginagawa. Pero etong serye natin to nasa akin na hanggang finale. So iniisip ko kung trip nyo ba to. Pa-comment naman ako sa baba kung gusto ninyo ng per episode i-1 hour natin. O hatiin pa rin natin sa 2. Babase ako sa dami ng comment kung sinong lamang. Isang comment ng 1 hour, tsaka hatiin sa 2. Pa-comment ako para alam natin, tsaka matansya ko rin kung idedire-diretso na natin. Yun lang, pahintay ako sa 15. Salamat.